Ayun. Hello, video. Malapit kami sa, sa lugar nga hindi namon sa unado, pero testingan lang yan namon, kaya wala kamang perdihon sa pagtisting ko nung ginahambal pala. Ang ginatawag nga mato-mato. Samtang magapang empleyado. Joke lang. Highway na di kayo. Major, try to be focusing, and of course it hurts every fault you make, but I know for what it's for my own sake. I'm a paper throwing me across the sky. Kulang ko na sana ay mawakang na sa pagsa. Sana tumato ang tingin ko. Hari ka po sa adventure. Bridge nga po, hindi ka ka-adventure. Adventure bridge. Advance kayo to kero. Say something. Say something. Din tabay mo mapiyo. Dere, wala di daw, ano ba na daw, bench pen? Wala na diyan. Kaya po pero damo ko, hindi man talibon. Hello! Good morning! Dito. Good morning! Ari kami doon sa bangsa. Ambot sa diin nga bukid, banda ni sang Negros. Basta ari lang, pungko lang kami diwa. Ari, pungko kami dyan. Sila muna kayo doon kakakoy. Hidla ka ta. Good morning, dahil sa tanan sa mga bagong bugtaw. Hindi ka ilonggoy. Kamusta sa bang ninyo nga sitwasyon tungkol na sa virus nga na? Ang buhat na lamang na sa virus nga na. Game? Hello, good morning! Mahaw ta! Mantinera lang kami itlog di sa sa kagubatan. Hala ba lang naglakat-lakat ka mo nga duwa? Tapos ginggutom ka mo. Wala pa natapos ang inyong katuwa. Nagdaganay na kamo nga makaon. Alay kami dusubong sa lugar nga hindi namo nabalaan kung ano isa, pero makapungko kami di sa magkaong-kaon ng anay kadali. Anong balon mo daday? Kanon ka gitlag ko kay pigado subong mo hina subong supermarket pero may ubos tungkol na sa virus nga na bala. Pero may gintumba ko nga idos tupad balayo agin luto ko. Ti samtang nga nagalagaw-lagaw kamo dati nakaon kami anay kadali. Di basi karon bala nga pag-abot namon sa Kalanan, wala na kami to sang masapuan. Kagutom na kami. Nakaon kami anay samtang nga nakapungko kami sa amon nga pwesto.